mga kadoy. Bilis tayo. Lakad-lakad. Dito si Japper Sniper mga kadoy. Pumaparking dati. Napadaan siya dito dati. Ayan. Dito siya pumipila. Papunta dyan sa may ticketing office. Booth. Kilala natin yun kasi sikat na vlogger yun sa Batangas. Japper Sniper Stewart. Dito sa mga parking yung dati siyang driver pa. Yun. Wala, open na open mo lang mga kasi walang bawal pang parkingan dito dahil sa pandemic. Yan. Ayala Mall, Juan Bonifacio Ice Cream. Ganda dito sa Bonifacio Ice Cream mga din, no? Pero dito mga kasi ito yung Mind Museum. Kaya mga kasi pakita ko sa inyo mga kasi. Kaya mga kasi Mind Museum na Bonifacio ay ganda dito mga kasi. Dito yung pinapasyalan ng mga estudyante. Ang ganda. Naka-preserve yung malabo. Kaya kasi may museum. Kaya mga kasi na-preserve nila yung saraw. Yung saraw motor. Sa Mind Museum pa rin po ito. Kaya mga kasi galing ng paglilis nila ng mga high-tech. Wala kailangan ng walis mga kadoy. Yan kasi yung part dito. Ang ganda dito sa Bonifacio High Street mga kadoy kasi Pasko talaga na rito. Lalo pagka paggabi kayo pumunta dito. Ang ganda ng mga ilaw. May mga Christmas decor na kasi sila dito ng mga nilagay. Yan. Ganda pumasyal dito mga kasi gabi. Daming artista dito. Pasyalan ng mga tropa. The best dito mga kasi paggabi kayo pumunta rito pumasyal, napakaganda. Hindi na nag-pandemic mga kasi to super ganda pa. Kaya mga kasi tayo punta sa store namin. Store kuha natin yung mga dokumento.
tayo mga katuyo. Kuha tayo ng dokumento dyan. Yun. Team 4. Yan, isa sa produkto namin mga katuyo. Ng amo natin. Ganda rito mga katuyo. Lapitan natin mga katuyo. Ito. Pinas siguro dumaan dito. Nakaraan linggo sinarado ko mga katuyo. Bawal dumaan dito. Ngayon wala nang harang. Ayan, dito na lang tayo mga katuyo. Ganda dito mga katuyo. Puro ilaw dito mga katuyo pagkagabi. Mga Christmas light. Yan mga Bermuda grass. Tambayan ito pag kami mga katuyo pasyalan. Ay mga katuyo. Ay mga katuyo. Kuhaan nga natin itong Brad, ano ginagawa mo Brad? Ay, satawa nga pala ito. May baril ka pa Brad dito Mabila ako. Nagalit ka nata Ilang alak. Hindi Brad. Ito mga katuyo, ganda rito. Paggabi dito mga katuyo, ganda. Pasyalan dito. Yan. Yan. Ang ganda mga katuyo. Bonifacio High Street mga katuyo. Kaya mga katuyo, kung gusto nyo magpahinga, yan, yung mga upuan tayo. Galing. Kung gusto nyo mag-relax, yan. Kaya mga katuyo, Bonifacio High Street. Ang pasyalan nito mga katuyo, lalo pag gabi dito mga katuyo. Puro ilaw ito mga katuyo. Wala, pasyal muna tayo dito Yun. Mga katuyo. Puntahan natin mga katuyo yung Christmas tree dito sa Bonifacio High Street. Ang laki. Open for viewing na siya. Andun. Ayan mga katuyo. Pwede kang kumain dyan. Namasyal kayo ng gabi. Pwede kayong kumain dyan. Bawal nga lang utang dyan. Mga katuyo. Ganda mga katuyo. Pasyalan lang ng ito mga katuyo. Mga mayaman paggabi. Kaya di ako pumapasyal dito paggabi. Hindi naman ako mayaman Ayan mga katuyo. Yan ang Christmas tree mga katuyo. Ang laki yan. Puntahan natin mga katuyo. Yan mga katuyo. Malulubat na ako mga katuyo. Puntahan natin. Bigyan. Punta tayo. Yun. Tayo mga katuyo. Bilis. Malulubat na. Ayan mga katuyo. Pili tayo picture dito mga katuyo. Ang laki yan mga katuyo. Yan. Laki. Paggabi mga katuyo, yung daming nagpapapicture dyan. Kasi puro ilaw yan. Paikot dito. Yun. Yan.
Pasya lang kami dito. Yan. Doon sa baba. Malulubat na ako mga idol. Thank you, thank you. Salamat.